Talaga ng signal. Grabe. Ikot lang ng ikot. Nako. Hello, hello, good evening, everybody. Naririnig yung mga kuting.
Hirap talaga ng signal, oh. Ikot lang na ikot. Dito na ako sa labas. Wala pa rin signal na maayos. Yung aking ano ay trapal. Wala kasing signal sa loob. Ay, naku. Ano ba tong signal na to, eh? Natalo. Ay, naku. Walang signal. Walang signal.
Gawa tayo ng patunganan. Kasi medyo mababa yung aking camera. Ba? Eh! Put! Umalis ka dyan. Ang gulo nitong puso. Good evening to good evening. Juicy Cabasis for Lagdan. Hi, hello. Pasensya na sa background ko kasi nasa labas lang ako. Mahirap talaga yung signal. Dito ako sa may yung dating pinaglulutuan ko. Tingnan mo yung ko. Harang is live. Justin Gel Vlog. Umalis ka dyan. Umalis ka dyan. Yung pusa nakikipaglaro. Umalis ka dyan. Thank you sa paharang-harang. Diyos Cabasis, Borlagtan, at si Justin Angel, Just Angel Vlog.
medyo pangit yung aking background dahil nandito ako sa ilalim ng hagdan at mahirap ang signal talaga, at sa loob naman hindi ako pwede dahil mayroon ng kamerang nakatutok sa amin. Hello, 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 sabi ni Just Angel Bolagda ay Just Angel Vlog. Hello, good evening, good evening. Thank you sa pagpunta sa aking live update. At hindi sana nakakaano na rin mag-live dahil minsan walang viewer, pero pinipilit ko pa rin para magkaroon lang ng WH kahit konti. At medyo hindi na ako nakakapag-vlog na ay nakakapag-video ng maganda dahil dito lang naman ako sa loob. Hindi naman pwedeng paulit-ulit yung aking upload at bakit tayo mapalo ni Lolo. Nandito ako sa may garahe, yung dati kung saan ako nagluluto. Kasi dito may wifi kahit pa paano. Mahangin kasi, sobrang mahangin. Kaya ang wifi ay na lilipad ng hangin. Sana maano ko ang 1 hour. Nag-ikot-ikot ka lang, haha. Oo nga, mahirap nga ang ano. Mahirap talaga ang signal. Tudi Isakas. Dismiss it well for review. Sorry Tudi Isakas. Hindi pinayagan yung iyong meron bisita, pero boy P. Ano ba yung ano niya? Hindi ko maintindihan. Thank you sa parang harang. At yung aking laptop dito ay nasa harang pa. 35 minutes yung aking harang dito sa laptop. Minsan ko na lang to gamitin kasi at ibabalik ko rin to pagdating ng araw sa may ari kasi. Ay putik! Ay! Makiano yung pusa. Haba ng harang, baka harang kaya ang haba ng harang kaya. Salamat sa paharang-harang dyan.
At dito sa aking laptop ay medyo ang malapit na 21 minutes na lang dahil 35 minutes yun yung harang. Thank you, Just Kinjil, sa Just Kinjil vlog sa paharang-harang at video-video lang. Hindi na ako pwede sa taas mag-LS at may kamerang nakatutok sa amin. Kahit doon mahirap din ang signal. Dahil kaya humina ang signal dahil yung CCTV ay nakaano doon sa wifi. Kaya humina ang signal. Hahaha, yayaman sa paharang si Lolo. Oo nga, grabe. At may nag-ano na naman ako, pinapag-update na naman ako doon sa payments, naabisuhan ka ba ng nan, kapatid na Diyos Kabasis, yung sa payment information? Pinapag-update niya ako kanina. Na-update ko na lang. Hanggang daw yun, December 21. Ano yun, taon-taon bang ina-update yun? Hindi pa ako nakapag ng para sa bangko. Hindi pa ako nag-open account ng bank. Sana GCash na lang eh. O sa Western Union. Ano pa lang, wala pang tiningnan ko kanina, 22.78 pa lang. Wala, kasi dapat makasahod ka na. 22.78 pa lang ang aking revenue. Buti kung pasasahurin niya ako ng hindi pa ako hindi pa ako nakapag-open account ng bangko. At saka hindi ko alam kung paano mag-submit ng sa payment kung meron akong bank account. Okay lang, ay ko na lang sa YouTube din. Kung yung mga alam ko naman, may mga tutorial dyan. Kailangan i-update yearly ang YouTube account natin bago matapos ang taon? Ang habang tagal. Magkano lang naman ang kinikita ko sa siguro Aba Vergara, harang. Thank you Aba Vergara sa paharang-harang.
Shout out kay Aba Vergara. Yung account mo, hinihingi yan. Update. Oo nga. I, in-email niya ako para i-update. Hanggang 31 nga. Hanggang 31 pa na. Pero, in-update ko na kanina. Siguro, pag uwi ko ng probinsya, hindi pa rin Aba Vergara, Mami Juicy, sabi ni Aba Vergara. Siguro, makaka-uwi pa ako ng summer, di pa rin ako makakaswelo. Baka makaswelo ako nito. 2023 na. Hala, 2 taon. Ibang klase. Luging-lugi. Tapos sa sahod ka lang na magkano lang. Mabuti kung yung sasahorin mo yung buong 5K. Okay na sana. Tamsak dan, sabi ni Aba Vergara. Thank you Aba Vergara sa patamsak. At Aba, sabi ni Just Angel Vlog. Magpapagim sana ako. Ang kaso, ang hirap. Magpapagim sana ako. Pero gusto ko dun sa loob ng kusina. Ang problema, ang hirap ng signal. Yung wifi ko, linalabas ko dito sa labas. Wala pa nga akong bank account eh. Hindi pa ako pwede makalabas. Hindi pa ako nakakalabas. Hindi pa ako nakakapunta sa bangko. Gusto ko sanang pumunta sa Pag-ibig Bank kasi sa Pag-ibig Bank pwede na yung ID mo, pwede na sa bangko. Ay mag-open na lang ako doon kaso hindi pa ako pwede labas. Sana nga makaano na ako hindi ko alam kung paano. At meron namang mura daw ngayon yung yung kabayan yung sa video kaso ang video ngayon na medyo nagka-problema, di ba? Sa video meron daw yung kabayan open account, lang daw yun 100 o 500 dun sana. Medyo mas mas hindi mabigat. Nanganak na naman yung aming pusa. Grabe. Yung pag nanganganak tong pusa na to, iniiwan niya. Nagugutom na yung mga pusa doon, mga kuting. Aba Vergara, pa-BG lang. At mag-update lang naman ako. Nawala ako sa iri kanina, kapatid ng Josie Cabase, sa live mo at yung ko talaga yung signal. Mahirap. Kahit kasi nandun ako sa kwarto. Mahangin kasi ngayon dito. Sobrang hangin. Kaya siguro linilipad yung signal.
Use the tab key to navigate and press space to toggle an option. Putik. Ano ba? Hindi na itong pusa na to nakakabwisit. Pinalunan ba naman yung laptop ng pusa? Kawa. Saglit lang guys at isasarado ko lang yung ikaw. Ay, nako. Di tuloy natapos yung commercial. Wala pa akong bank account. Hoy, pakainin mo dun yung baby. Pusa na to, nanganak lang na ano. Aba Vergara, nakabidyo lang. Thank you, Aba. At tapusin ko lang yung aking ads. Ako'y magpapaalam na rin sa inyo at
Medyo masama ang ano ng signal. Ano to? Tingnan mo yung pusa ang ingay. Bakit parang umilang? Ang buhok ko ay mahaba na. Kailangan nang magpahubad. Ang tagal. So, yan guys. Ako'y mag-good night na sa inyong lahat. Sa inyo, Aba Vergara at kapatid na Josie Cabasit at Just Angel. Thank you sa patamsak at pagdalo sa aking live ngayong gabi. Salamat sa inyong dalawa. Bye. Thank you. Bye. Good night.